Yan, may challenge kami guys. Bubunutan ko siya ng buhok dyan sa may baba ng ilong niya. Kailangan hindi siya maluha o maiyak. Wala palang volume kanina kaya hindi narinig yung pinagsasabi namin. So, 1,000 challenge, dapat hindi siya maiyak. Videoan mo lang yung sa mukha niya Dapat lang. nakahiga ako para yung luha. Ganun para makakita. Kita ba yan? Tingnan ko yan, ganyan. Kita. Dapat yung mukha na lang naka. Close up mo na ang mukha niya. Dapat hindi siya umiyak. Tingnan ko nga, close up yung mukha mo yan. Kita. Oh, pusta yan ha. Pabili voucher kung dalawang kita. Nakabigyan mo na voucher. Biglayin mo naman. Ibiglayin ko. May kita. Kita? Yan. Si Banyo Queen. 1,000 pesos. Dapat hindi ko umiyak ha. Close up mo na, baka may luha na dyan. Ang ngalan ng... Tingnan mo na! Ayusin mo yung ano niya. Yung video. Oh. Sige, tingnan mo sa mukha. Gumugulo. Bakit ka ba nagugulat? Wala na. Na. Yung wala na ubos na. Kunti lang nga yan eh. Hindi pa yun naubos. Yung libre-litripan. Dapat, hindi ka umiyak para manalo. Baka mukha kang pera ha. Wala pa yan. Wala ba? Yan. Yung talalo. Wala talaga. O, sige, yan. Pawis yan eh. Ayun ang mga pawis oh. Oh. Pawis yan. Tignan mo na. Ayun yung pag-videoan mo. Ebidensya tayo. Wala pa nga eh. Gusto mo, bilisan. Bibilisan ko. Bibilisan ko. Huwag kang umatras, hindi pa nga nagkukuha eh. Bakit ka magawa ganyan? Wala pa nga eh. Nagsusuko na ako. Nakailan pa lang ako bunot eh. Susuko ka na kaagad. Mahina ka pala eh. Ha? Diyan, huwag na dyan sa gitna kasi. Saan pala tayo? Diyan. 1,000 din yan. Mahirap ang buhay ngayon. Walang pasok. Magkano minimum? 537. Magpapabunot ka lang. Challenge. Meron kang 1,000 pesos. Anong kulay? Green? Bilisan natin dito. Lapit na yung video sa igutin mo na. Igutin lang. Chodorex lang. Ay, luha ka. Ayaw mo talaga. Payakin talaga kita. Ilapit doon sa mukha niya na makita ebidensya. Tingnan mo. Kita mo na. Kita mo. Ah? Kita ng video. Yung luha. O, paano ba yan? Paano ba yan? Tingnan ko nga. Pakita mo yung luha. Talo ka na. Wala ka. Ikaw magbabayad sa akin. Bakit ka kasi naiyak? Diaper. Ibebentayan nyo. Pwede ba? Wala pa nga eh. Kuwan lang yun eh. Wala na. Talo. Nasaan mo na? Talo ka eh. Ah, talo. Wala pwede. Di ba? Bakit ba naiiyak wag dyan binubunutan? Ha? Masakit dito eh. May mabaluha ka talaga sobrang sakit eh. Ayoko na. 2-0. 2-0. Ang pakwan challenge panalo ko. Ngayon naman panalo ulit ako. Panalo ang ano ng mga babae.